Hi guys, ang laking tulong ng ng air fryer, lalo na yung mga madali ang luto. Ayan. Kaya ang gandang tulong nito. Yan yung isa kong air fryer. Hindi ko pa mahugasan kaya andyan pa. Yan yung isa. Diba? Kung hindi pa nahugasan yung isa, kailangan na magluto. Eh di gamitin yung isa. Chicken nugget ang lunch ng aking alaga. Ayan. Kaya madali nito may air fryer. Yan ang gamit ng air fryer. Ang dami guys, kaya ang laking tulong yan. Hi guys, ang laking tulong ng ng air fryer, lalo na yung mga madali ang luto.